Labas natin. Ito na, makakalapas pa uso. Gumagano to. Nangyari ng truck line. Ang isa sa tingin, nangyari ng truck line. Ah, ganon? Oo. Mga ka-epekto pa to. Ano to? Tinutol nila. Aerogas? Aerogas? Kung yan ang ibang ano? Aerogas? Ah, wala pa tayong ano? Aerogas yan. Wala ba tayong tubong pwede paduktong? May nakakabit na pero mausok pa. Ha? Wala tayong pwede paduktong na tubo doon? Hindi, una, alisin lang ito, tubo na rin, susukso na rin yun. Hindi, ano yan eh, kanila yan. Oo nga. Iba! Bakit yung bagya? Wala. Sa pambomba! Sa pambomba! Wala siya, pati pinapati ko pag pati yung bagya. Oh! Bomba! Bomba! Puputi na.
Baho na amoy. Amoy nyo? Baho. No? Wala na. Sa pa, sir, sa pa. Habang iniigutan ko rito. Hindi naman sir, madali naman hugutin. Ito siya. Pag ito natanggal. Tapos pag